Mga ka-OFW, ang ipipicture natin ngayon ay tungkol sa mga palaka. Alam niyo ba na ang palaka ay may 5,000 uri sa buong mundo at ito ay may kanya-kanyang unique na katawagan? At alam niyo ba na ang palaka ay hindi umiinom ng tubig dahil sa mismong balat niya ito dumadaan? At pag tumawag ang palaka, naririnig nila ito sa halos 1 milyang layo. Ganon. At ang mga palakang ito ay nakakatalon tulad ng pagtalon ng isang tao na umabot ng 30 metro. Pag marami ang palaka sa isang lugar, ito ay nagsimbolo ng maganda ang ecosystem nito. At alam niyo ba sa Egyptian mythology, ibig sabihin ng palaka ay simbolo ng fertility. Ito ay nag-represent sa frog goddess. At lubos nilang pinaniniwalaan ito. Karamihan sa mga palaka ay devoted sa pag-aalaga ng kanilang mga supling. Oh, ganun. Sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na giant Philippine frog. Karaniwang makikita ito sa Mindanao. At naging stampa ito ng ating mga sulat noon. Guys, alam nyo ba na meron din tayong palaka na kasing laki lang ng tupo ng daliri ng ating kamay? Saka, kasing laki ng ikaapat na bahagi ng isang pisong barya, ganun ito kaliit. At sa panahon noon, ito rin ay ginawang stamp na makikita rin sa ating mga lumang sulat. Karamihan sa atin ay kumakain ng palaka, lalo na sa mga taga-norte, especially sa mga taga-Isabela at lugar sa Bulacan. Ito'y madalas mong makikita sa mga palengke. At sa murang halaga na 160 per kilo ay meron ka ng ulam na palaka. Mga kapatid, ang palaka ay pwedeng adobo o kaya iprito mo na lang. Pwede ring binataan, mas masarap pag may gata, paborito ng mga taga Bicol. At pwede rin itong sinampalugan gaya ng mga taga Bulacan. At sa mga taga Isabela, ito'y karaniwang mong makikita sa inuman bilang pulutan. Para sa konting kalaman, alam niyo ba na ang pinakamaliit na hayop sa buong mundo ay ang palaka? At ito ay makikita sa Papua New Guinea na may sukat lamang na 0.3 inches. Ganoon kaliit ito. Okay guys, that's all for today. Don't forget to hit like and subscribe on my channel. Thank you very much.